naman yan sa mubago. Mabrik mga mo! Hoy! Hinaapot mo ako kung anong gusto kong regalo mo niya na Pasko! Pwes, ipatos-patos mo na ang sadiri mo! Total, hinagad ka naman kay mama mo. Hoy! Day ka mangamba kung single ka ngunyan sa Pasko. Tamalay mo, pag mata mo, Bagong taon na! Hoy! Kanaking pa ko, badil-badil ang inaangad ko pag naabot ang Pasko! Pero ngunyan, nabinataan ako. ika na ang inaangad ko! Hoy! Sana dawa pa kung Pasko, naaalala mo pa ng gada ko! Bago itong naaalala mo na ako, pag ika nangangaipo! Hashtag, magbarayad ka mo ng utang nindo. Hoy! Tandaan mo! Nasa Disyembre 25! Sa imo pa ng gada ko! Girl, lasing gabi-gabi, nalalasing. Hoy! Ngunya na Paskong maabot! Maayo akong pakilabot. Tiyara! Hoy! Ngunya na Paskong maabot! Sa mga ninong-ninang maghabol! Bako duman sa mga ex-nindong. Grabe ang kikidon! Hoy! Ngunyan na Pasko. Lingaw ko na ang Pasko! Pas mo? Tano naging gamo? Ngunya na Pasko, ninang, ninong! Pagod sang ribo! Hoy! Ngunyang Pasko, pagmamahal ang palaganapon! Bako tong mga issue, ngunya na maabot na eleksyon! Hashtag Rastamanyo. Half human, half zombie. Rastamanyo! Rastamanyo! Hoy, ngunya na maabot na simbang gabi! Diretso dapat sa simbahan! Bago dumasarong ka sa indong kaduratan! Kapag ka mo nasubrahan, siguradong magkakaugwa kang pakwan na pangsyam na bulan. Hoy! Ngunyan na Pasko, itong mga nagkasala ang patawadon. Bago itong mga aking namamasko sa indong harong! Hashtag patawad! Hashtag pandemic kita ngunyan makikitang kwarta! Hashtag next year na lang! Hoy! Ngunya na maabot na Pasko, daya ako naghahangad ning mamahalo na regalo! Masinangad ko itong paglawig ng buhay ng mga magurang ko! Aram mo kung tano, iyo tama yung katumbas na kwarta o sa lapi ang pagkamuot na tinataw niya sa mong tulo. Bakulang sa mo. Kundi sa gabos na magurang, Digdiyo sa buong mundo! So beautiful in white. sana ngunyang Pasko ay magkabata naman kaming tulo. Inahalatalat nilang kamo. Ngunyang yaon ka na, napachat na pa-reply man lugod ako. Kasi dahil naghaloy, tabi si mga ako sa pag-ibong video. Pisa